Hello pa sa lahat! Welcome to my channel. Ngayon, ituturo ko kung paano i-edit ang typewriter effect of intro. Katulad po na nakikita nyo sa aking intro. Una, punta tayo sa photo app. Tap the camera, blend image. Pili po tayo ng size na ating gagamitin. I will choose the iPhone 6s on a landscape mode. Select color. Pili lang po tayo ng kulay na gusto natin gamitin. Piliin ko lang itong white. Apply. Use and save. Now, add text. Isusulat ko lang po ang channel name ko kasi intro ito. Select tayo ng font natin gagamitin. Resize lang po natin. Yan. Then, save. Text. Done. Save. Isa-isahin po natin sila pag save. Bawat litra. Continue lang. Ngayon, tapos na po tayo sa ating channel name. Idagdag po natin yung subscribe button. Dito sa gilid may tatlong linya. Tap lang po natin. Add image. Yan po. Siguraduhin lang po natin na hindi gagalaw yung ating tinype. I-size ko lang. Pag okay na, then save. Tapos, punta po tayo sa iMovie. Tap the plus sign, new project. Add lang po lahat nating project na ginawa. Yung photo na ginawa natin sa photo. Add lang po lahat natin. Adding lang po. F. I. Next, tap the frame. Zoom out, keyboard enable. Zoom out, keyboard enable. Para hindi po gagalaw yung project natin. Lahat po sila i-zoom out pa natin. Then, ito na po siya. Resize lang po natin into small seconds. 0.3 seconds. Lahat po. Continue. Continue lang. Itong last po na may subscribe button, ilagay natin siya into 5 seconds. Yan po. Yan na po ang project natin ginawa. Then ngayon, change natin natin transition to none. Lahat po none. Yan na po. Resize ulit tayo into small seconds. 0.4 seconds. Continue lang. Five seconds. Yan na po. Yan na po ang project natin ginawa. Para siyang typewriter. Then ngayon, tapos na po tayo. Done. Save video. Into highest HD. Yan. Then go back to edit. Add lang po natin yung video na ginawa natin, yung finished video po natin. Ito na po siya. Tap natin yung image. Nakikita po ninyo itong speed sa baba, speed sign. Drag lang po natin ito 2 times. Ito na po siya. Tapos na po tayo. Delete lang natin the rest project. Yan. Delete lang po natin sila lahat. Ito na po ang ating final project. Kaya na po magdagdag yung sound effect niya.